Kapag i-invest sa ating merkado ay ito ay personal. Ay nararapat na ang pag-invest sa ating merkado ay para ito pagtatanim ng palay. Alam mo kung anong pinakamahirap sa pagtatanim? Hindi yung sowing at hindi rin yung reaping, but the season of waiting. Hello guys, so nandito tayo sa Simply Wall Street. Nasa tab tayo ng Discover and Investing Ideas. So re-reviewin natin itong Undiscovered Gems with Strong Fundamentals ng Simply Wall Street na prepare sa atin. So dito mayroong 36 stocks na nakapaloob and mayroong 3 new companies na inad ang Simply Wall Street dito. So titignan natin ito isa-isa kung meron ba tayong mapupulot na information na pwede nating review ng mga company. So yung criteria na ginawa dito ay kinategorize niya ito na high performing small cap companies na hindi masyadong pinapansin ng mga analyst could lead to superior return. So ngayon tignan natin kung sulit ba itong 36 stocks na companies. Now itong Philippine Savings Bank ay kilala ito sa pagbibigay niya ng every quarter na dividend sa kanyang mga shareholders. So verify natin ito. So kung mapapansin nyo dito talagang every quarter iyan nagbibigay ng dividend sa kanyang mga shareholders, no? Kaya maganda rin ito paglagakan. Isa sa mga kagandahan dito sa company ay maganda kanyang financials. Pero itong stock na ito hindi gaanong volatile. Tama nga yung sinabi nila na wala masyadong pumapansin dito na analyst. Ayan. So nandito tayo ngayon sa website na ginawa ko. So kung nag-invest tayo sa company gamit yung dividend, magkano kaya yung ating kikitain dito? So for example, how much can I make if I invested 100,000 pesos sa company over the past 5 years. Now, search lang natin PSB. So, kung nag-invest daw tayo dito sa company over the past 5 years, ang ating investment ay lumago ng 35% over the past 5 years and kumita tayo ng 35,500 pesos sa pamamagitan lamang ng dividendo na binibigay nitong kumpanya. Itong ATI naman, marami din nagtatanong sa akin ito ngayong company kung pwede pa ba siyang pasukan ngayon, no, kasama ng ICT. For me kasi sa ICT nilabas ko na yung aking holdings doon kasi for me nakitaan ko na medyo overvalue na in terms of my valuation. Nag-invest ako dito sa ATI. Talaga wala masyado dito pumapansin during the time na nagsisibag sa akin yung presyo. Nakitaan ko kasi na maganda yung fundamentals nito dati. And kung titignan ko ito sa aking portfolio history, ayan itong ATI na to. So ito yung reason ko kung bakit ako nag-invest noon sa ATI. I think this is the best decision na ginawa ko na mag-invest sa company during that time. And marami din nagsasabi dati na wala masyado illiquid yan na stock. For me, I really like that company na illiquid na hindi masyadong pinapansin ng mga analyst trader. Pero magaganda yung fundamentals. Ang kagandahan din dito ngayon sa ATI, maganda ito magbigay ng dividend, 7.9%. So, for example, nag-invest tayo sa ATI. So, kung nag-invest tayo sa ATI over the past 5 years, ang ating 100,000 pesos ay nasa 132,900. So, that's around 32.94% na dividend gains galing lamang sa kanyang binibigay na dividendo. So for me, that's a very amazing performance over the past 5 years. So sa mga nagtatanong kung pwede pa bang pumasok dito sa ATI, alamin mo muna, ikaw ba ay trader or ikaw ba isang long-term investor? Kung ikaw isang long-term investor, mas maganda na pumasok ka kapag bumabagsak yung presyo ng mga gandang company. For that, tama yung sinabi nila na hindi masyado itong pinapansin ng mga analyst. Walang nagko-cover nito kasi boring stock nga ito. So dito naman sa PLC, kung matagal na kayong viewers ng ating channel over the past 3 years na paggagawa natin ng videos, ilang ulit na akong bumalik at pumasok dito sa kumpanyang ito. And maganda talaga ito magbigay ng dividend. Not only dividend, no. Over the years talagang gumogrow yung kanyang share price, which is maganda. And nakagadahan din dito, hindi ito masyadong pinapansin ng mga analyst and trader dati kasi illiquid stock nga to. Pero during the history ng ating pag-invest sa company ito,
So makailang ulit na rin tayo yung kumikita dito sa kumpanyang ito. Yan. So talagang I really like na mag-invest sa company ito. Kasi during na ginagawa kong strategy dito, kapag tumataas ng sobra yung kanyang share price and feeling ko overvalue na siya, binebenta ko na agad. Kapag bumabagsak na naman yung presyo nito, pumapasok na naman ako. So kaya nakikita nyo yung strategy ko dito. So pabalik-balik ako dito sa PLC. So pinaka last move ko dito sa PLC ay nilabas ko lahat ng position ko noong 8 months ago ito. And kumita tayo dito ng 69% sa kumpanyang ito. So over the past 5 years kung nag-invest tayo, yung ating 100,000 ay nag-grow ng 83.59%. Galing lamang ito sa dividendo na binibigay ng kumpanya. So I really like this company. Kaya kung mapapansin nyo, lagi akong pabalik-balik sa kumpanyang ito. Marami din sa atin nagsasabi dati na huwag kang pumasok dyan kasi liquid stock yan. Pero sa mga liquid stock kasi and magaganda yung fundamentals and magaganda pa magbigay ng dividendo, minsan kasi doon tayo kumikita ng mas malaki pa, no? So dito naman sa Rockwell Land, hindi ko masyado pa itong napag-aaralan. So today kaya hindi masyado na ako nag-i-invest sa mga real estates because I have too much real estate na kasi. Now dito naman sa Keeper, bagong dagdag ito ng Simply Wall Street dito sa kanilang category. Kakumpetensya pala ito ng ng Ginebra San Miguel. Maganda yung performance ng Keeper from here. Dito sa Keeper, maganda yung financials nito. Yan, makikita naman natin dito walang utang. Ayan. Okay. Kaya pala dati ang dami nag-request sa akin na reviewin ko daw ito. So during that time, busy tayo. Hindi ko na gagawa ng review itong company. To be honest, no, talagang magaganda yung performance ngayon ng ating mga liquor stock. Kaya makikita natin na nagsisitaasan talaga yung presyo nito. And also magaganda rin yung kanilang performance, yung kanilang mga balance sheet. So that's I really like sa company ngayon, no, na mga liquor stock. Now dito sa FPH, hindi ko masyado ito napapansin na kumpanya. Kung may mga analyst na nag-cover dito, so walang nag-cover din dito, no. Ano bang thought ko dito? Parang wala eh. Wala masyado akong appeal ngayon dito sa FPH, kaya hindi ako nagre-review din dito. Bell Corporation, ito medyo maganda ang pinapakita kasi sa latest move nila, no. So maganda yung performance nga talaga nito. Maganda rin yung yung financial health, 5.8 billion lamang yung kanilang utang. May cash available na nasa 3 billion. And also in terms of the free cash flow, no, ayan, no, nasa 3.98 billion pesos. And yung kanyang profit margin, grabe, 33%. So yung profitability ng kumpanya ay talagang sobrang ganda. And I think ang malaking pinagkukunan nito ng revenue ay talaga. So malaking pinagkukunan pala ng revenue nito ay nanggagaling sa sa real estate development and property management. 52%, so that's around 2.8 billion. So halos magka-level lamang ito ng kanilang gaming din. So pareho lang pala din. Para sa akin, price na ata to, no, Bell Corporation in terms of my criteria. Let's see. So medyo okay pa pala ito kasi yung payback time ko dito ay nasa 5 years. Yun, so ayun, no, ang ganda. For me, iwa-watchlist ko itong Bell Corporation. Antayin ko munang bumagsak yung presyo nito So tignan natin sa valuation kung kailan natin to bibilhin. For me, antayin ko muna itong bumaba sa 1.75 pesos. So bago tayo mag-take action dito sa Bell Corporation. So ino-note ko ito, no? Bell Corporation, pwede ko siyang i-note. So maganda yung performance nito. SLI, Santa Lucia. Again, I have too much real estate na. Pero mas maganda yung paglagakan din dito, in terms of this, yung mga magagandang company pagdating sa real estate today. Especially maghanap ka ng mga company, kung mag-invest ka sa real estate company, maghanap ka ng mga kumpanya dito na majority na kanilang pinagkukunan ng revenue na gagaling sa renta. For me kasi bugbog pa talaga ngayon yung real estate sector. So maganda i-take advantage yung mga real estate stock today na mayroong sa tingin mo in the next coming 5 to 10 years from now ay mayroong potential na mag-grow pa. Now dito naman sa FEU, well, itong FEU maganda ito, no, over the long period of time. So matagal ko na itong laging nire-review. So wala din nagre-review nitong analyst. So maganda kasi hindi masyadong pinapansin ito.
So today dito sa FEU, meron na rin tayong kita dito na 18% sa company. And nag-invest tayo dito 7 months ago, nag-invest na tayo dito sa company. And tignan natin kung mag-invest tayo dito sa company over the past 5 years. FEU. So magkano yung potential nakikitain natin. So mababa lamang in terms of their dividend. So 18% lamang ating makukuhang dividend dito over the past 5 years. So ang ating 100,000 over the past 5 years, kung aasa lang tayo sa dividend, merong 18,000. Pero maganda kasi to kasi over the long run, continuous na dumadami yung nag-i-enroll sa FEU, and also to all education stock, talagang majority ay dumadami yung mga nag-i-enroll dito. And isa na rin ito sa mga kilalang institusyon, no, pagdating sa education, itong FEU. And also talagang labis nag-i-expand dito, no, not only to the Philippines, also doon sa mga kalapit na bansa natin. Hindi ako masyadong familiar pa today dito sa Pirit. Ano bang ginagawa nito? Real estate? Okay, so for me, pass muna ako dito sa Pirit. Bank of Commerce. Actually, no, nagtitrim down ako today sa aking mga bank stock. Majority na aking mga bank stock today ay na-ebenta ko na. So today sa aking portfolio, ang hawak ko na lamang na bank stock ay PSB kasi nagtitrim down na ako sa mga bank today. Pero for me, no, kung long term ka in terms of banking stock, puntahan mo today sila CHIB. Magaganda yan. And mga big player, no, nagsisibag sa akin yung presyo ng mga company nasa bank stock. GMAP, so hindi ko masyado itong pinapansin kasi much focus sa GME7 than this company. STI, okay. So STI today ata parang yung price nito talagang lumilipad. Ayun, over the past 1 year, yung kanyang share price lumago ng 146.8%. Grabe. So maganda yung performance nito, no? So yun nga, katulad ng sinabi natin kanina na yung mga education stock talaga today ay labis na magbe-benefits sa mga enrollees na pumapasok sa kanila every year. Shang Properties, meron akong hawak nito dati, no, sa Shang Properties. Pero binenta ko na ng halos 37% lamang yung kinita ko dito. Out ako dito kasi for personal reason na lang din. No? So, hindi ko na lang sasabihin kung bakit, basta yun, nag-out ako. And maganda naman yung performance ng kanilang company. So wala masyado tong utang na kumpanya. Yan. And hindi masyado pinapansin din ito ng analyst. Yan. During that time, nag-invest ako dito kasi hindi to masyado pinapansin. Una-una, hindi to masyado pinapansin ng analyst. Talagang bagsak yung presyo nito. And also, I think makaka-apekto nun yung pag-open ng Makati Shangri-La. So during that time, tinake advantage ko na mag-invest. And truly enough, na nag-open yung Makati Shangri-La ay talaga nag-boost din yung kanyang performance. Now in terms of Call Financial naman, I think isa pa rin itong Call Financial sa pinaka nangungunang platform dito sa bansa natin. Pero kasi alam mo naman, di ba, kung gamit nyo pa rin yung Call Financial nyo today, aminin man natin o hindi, talagang napag-iiwanan na itong Call pagdating sa kanilang mga competitors, especially in terms of comparison to Call to Dragonfy. So maganda yung latest upgrade ng Dragonfy. Ayun yung take ko dito kay Call Financial. Marami ding insider transaction itong Call Financial. So Edward Lee, yan. So lagi yan si Edward Lee, Alexander Yu. Itong dalawang ito yung laging pumapasok at lumalabas dito sa insider transaction. Now dito naman sa PPC, yes, maganda itong PPC kasi for me, malaki talaga yung presence nila pagdating sa Visayas at Mindanao. And kumakain ito kasi ng market share, kaya I really like this company. And growing din yung kanilang performance. Now kung titignan natin sa tracker natin, PPC. Ayun, so dito, medyo okay. So medyo na siya, yung payback time ko sa PPC pala ay nasa 8.3 years na. Okay, so gagawin ko dito, medyo titignan ko ng masinsinan ito today, itong PPC, kung ano yung gagawin natin na move. Okay.
Ayun, kung titignan kasi natin dito yung performance ng PPC sa kanilang LPG business every year, talagang kumakain yan, no? So every year talagang tumataas yung kanilang performance dito. And what I really like this company, talagang growing yung kanilang revenue and income. Ayan. And let's see, no, kung mag-i-invest tayo sa PPC over the past 5 years, ang ating 100,000 ay nasa 134,000 na. That's around 34,000. That's around 34% na growth galing lamang sa dividendo na ibibigay nitong PPC, which is very very excellent na rin ito, no? And maganda rin kasi yung performance nito over the past 2 decades. Kaya I think PPC is continuous na mag-grow ang performance nito. Now dito sa Macro Asia, hindi ako masyadong nag-invest dito today kasi for me masyado pang maaga mag-invest sa mga ganito. Makai Holdings, pass muna ako dyan. Ito naman sa GSMI, ang kanyang 1-year performance ay umangat ng 47%. And maganda itong company, no, kasi wala masyado itong utang and continuous na grow ito. What I really like dito sa company kasi maganda yung kanyang brand recognition. Pagdating pa lamang sa kanilang gin bulag, maganda na yung talagang sales ng company. Kung matagal na rin kayong viewers ng ating channel, makailang ulit na rin tayong lumalabas at pumapasok dito sa company. And here, so yan, ito yung mga review natin, kinita natin sa company. Hindi pa makita natin dito sa kumpanya. And today, sa paglabas at pasok natin dito at pumasok na naman ulit tayo, ang kita ulit natin na naman sa GSMI ay nasa 112.69% na naman. So, yeah, I really like this company na paglagakan, no? Kasi talaga maganda yung brand recognition nito. And also, so talaga nakatatak na ito sa isipan ng ating mga kababayan, no? Itong Ginebra San Miguel. Maganda rin ito magbigay ng dividend, no? Na today ang kanyang dividend yield ay nasa 4.8%. So, kung mag-i-invest tayo sa GSMI, ang average dividend yield kasi dito ay nasa 3.26%. So ang ating 100,000 ay magiging 117,397 pesos. So may kita tayo na 17,397%. Now PTC naman, hindi ako masyadong familiar dito, no? Pero alam ko ito ay bangko ata. Ayan, bangko nga siya. So pass muna ako dyan sa PTC. RFM, ito maganda ito paglagakan today kasi sobrang bagsak na kanyang share price and ngayon nasa 16.4% na yung kanyang inangat ng share price, no, over the past 1 year. What I really like sa RFM naman ay yung kanyang performance here. Yung kanyang revenue ay continuous na umaangat. And ang kanyang free cash flow today ay nasa 1 billion. So malapit na ito sa kanyang earnings na nasa 1.3. So for me, meron pang potential ito na mag-grow. Pero considering sa performance today sa mga food stock, talagang I think medyo matatagalan pa. I think kailangan pa ng 2 to 3 years bago ma-appreciate ng market yung performance ng company. So kung sa RFM naman, kung tayo mag-i-invest dito, so over the past 5 years, kumita tayo ng 44% galing lamang sa dividendo na ibibigay ng company. So ang ating 100,000 naging 144,000 na. So okay na rin, no, in terms of their dividend na binibigay. Now dito sa PSE, hindi ko lang ito re-reviewin kasi Philippine Stock Exchange is the best, no, in terms of my own analysis kasi syempre siya lang naman yung Philippine Stock Exchange nag-ooperate sa ating bansa. But of course, according to their information, no, may mga risk din pala itong Philippine Stock Exchange, no. So katulad ng sinasabi nila na nang nakausap ko yung mga official nila, marami ding risk na factor din pala na kailangan i-consider sa Philippine Stock Exchange kasi magiging competitors din pala kasi nito ay yung mga international like eToro, no, kung may eToro kayo o yung mga international na nag-ooperate din dito sa ating bansa ay kompetensya din pala nitong Philippine Stock Exchange. So doon ko din to nalaman sa kanila. And for me kasi I really support our stock exchange, you know. Kaya nag-invest din ako dito sa company. So may gains na tayo dito na 31% and 6.21% galing lamang sa dividendo na binibigay nitong kumpanya. So ito yung dahilan kung bakit tayo nag-invest din dito sa company here.
no? Ito namang ANS, kakadagdag lang dito. Okay. ANS, maganda itong paglagakan kasi maganda yung kanyang pagbibigay ng dividend and maganda yung share price nito over the years. And talaga maganda yung return nito na binibigay sa kanyang mga shareholders. Not only to their dividend but also to their capital gains. So ngayon nga lamang, sa loob ng isang taon, ang kanilang share price ay umangat ng 12.5% at mayroong dividend yield today na 8%. Okay. So kung nag-invest tayo sa ANS over the past 5 years, ang ating 100,000 ay magiging 164,000 na. So that's around 64% na returns galing lamang sa dividendo na binibigay ng ANS. So for me, that's very very excellent na, no? And meron din akong holding nito, no? Holding sa ANS. So meron na rin tayong today na 24.87% na gains sa company ito. PBB, for me, no, pass muna ako dito sa mga bank stock, AUB, ganun din. So sa AUB, sobrang late lang nakinita ko dito. For me, no, ito yung isang mali na nagawa ko dito sa AUB din kasi masyado kong maaga na bitawan nito. 49.1% yung kanyang gains, no, over the past 1 year ito. So if I'm mistaken, AUB. So hindi ko na mahanap yung gains natin dito sa AUB. Pero dati meron akong dito holdings talaga sa company. If I'm not mistaken, nasa lang ata yung gains ko dito. Unti lang eh. Ito yun. Ito pala yung dahilan. So for me, ito ata yung dahilan kung bakit ako umalis sa AUB. Pinalit ko ito dito sa PSB. So for me, kahit papano good choice na rin naman kasi ang PSB ay kahit papano ay kumita na rin tayo pero 6% na lang, no. So kung titignan nyo guys, hindi lahat ng investment natin ay palaging tama tayo. Yan, makikita nyo, mali yung decision ko noon. Pero that's the rule of investing, no, na hindi lahat ng yung investment ay magiging tama. And to be honest, naging ako dito, impatient sa AUB. Now dito naman sa C-REIT, maganda ito paglagakan over the long period of time. No need to question this company. Talagang kakaiba ito sa lahat pagdating sa REIT company. And I really like this company, no. Talagang ilo-long term ko talaga itong C-REIT. And maganda ito magbigay ng dividend kung ang kanyang dividend yield ngayon, no, ay nasa 7.6%. Wow. And so magkano na bang kinita natin dito ngayon sa C-REIT? So sa C-REIT, ang kinita natin dito ay nasa 23.27% sa kumpanya. Okay, so maganda na rin yung investment natin dito sa C-REIT. Now, APX, lumabas ako dito sa company kasi yung kinita ko dito at investment ko ay nilipat ko sa mga stocks today. I think, if I'm not mistaken, yung nakuha ko dito sa APX, so makailang ulit na rin tayo ditong pumasok, no? So ayan. So kumita tayo dito ng 90%. So over the past 5 months na ibenta ko na yung holding ko dito sa APX. So yung kinita ko dito ay I think pinambili ko rin ito ng mga stocks na hawak ko today. So ayan, ito ata yun. Itong mga Price Corporation, GTCA, PhilREIT. So ayan yan yung mga investment ko na galing din sa APX. For me, I think this is the good decision na i-diversify ko yung aking kinita sa company. Pero for me, no, kung titignan kasi natin ngayon, tumataas talaga yung presyo ng gold. Kaya talaga maganda ito paglagakan over the long period of time. Pero ang question is, for me, kaya ako binenta ito ay overvalue in terms of my valuation. Sa HIB, ganun din. Yun, yakabenta ko lang nito 1 month ago. And kumita lang tayo dito ng 51% sa company. Ito naman plus, ito I think yung masasabi ko na the one that got away. Maliban sa plus, I think Lotto at saka Plasata. Kasi during that time nang naibenta ko yung PLC na hawak ko, tinitignan ko na ito, no, itong plus at saka Lotto. Munti ka na talaga akong mag-invest dito. I think PLC, yung last na pag ito, so over the past 8 months, so nang naibenta ko ito, ako ba ito naibenta? Yun.
Yun. So nung naibenta ko ito noong September 4, 2023. September 4 nga, in-upload ko ito September 4, 2023. So during that time, nung September 4, 2023, ang gusto ko talaga paglaga ko noon, unang-una ay itong Lotto. So ayun siya. Here, September 4. So here. So itong presyo nito, no, dito. Ay, magkano na presyo nito? 200 plus sana, oh. Pero kasi maganda kasi ang ano nito, yung kanilang current return on assets and return on investment. Pero in terms of their ano kasi, free cash flow, ay hindi masyadong kagandahan. Kaya hindi ako nag-proceed na mag-invest dito. So that's the beauty of investing, no? Na hindi lahat tayo tama. So yun. Pero itong plus ata ay merong analyst na nag-cover. Yun, tama. Meron niyang analyst na nag-cover dito, isa lang. So ayan. Okay. Okay, so itong 7-Eleven, lagi ko na to recently, no, lagi ko nang tinatopic ito kasi maganda yung kanyang performance, massively ito nag-grow, nag-improve ng kanilang mga business, which is good kasi mahigpit ang labanan sa kanilang convenience store. So 7-Eleven ito, dito tayo nag-invest sa company. And currently sa 7-Eleven, ayun, may kita na tayo dito na 43%. So not bad, no, sa company. So I really like this company, no, na i-hold ko rin ito for a very long time as long as nagko-continue sila na mag-increase ng kanilang mga stores. I-hold ko ito ng matagal. Kasi for me, na master na kasi nila yung kanilang ano, I think nakapag-build na sila ng maraming warehouse na pwedeng paglagakan bawat kanto ng Pilipinas, kaya maganda na yung kanilang distribution sa logistics. Now DMW medyo bagsak yung performance natin dito ng aking investment sa DMW here, no? Yan. 6% bagsak ang aking investment dito. Maganda itong paglagakan kasi majority na kanilang pinagkukunan ng revenue ay nagagaling sa renta. No? Ayan, so hanapin natin information na yon. Ayun, here, no? So ito yung revenue nila, nanggagaling, majority na kanila pinagkukunan ng revenue ay nanggagaling ito sa renta. And also, yung profitability kasi, tignan mo, 76% profitability. Kaya ako nag-invest dito sa kumpanya. Pero ngayon, syempre hindi pa masyado nagmamaterialize yung mga real estate stock. So for me, continuous ko pa rin itong yung hold. Now, fill rate. Ito naman fill rate, nag-invest ako dito. Bakit ba? Kasi bumagsak kasi yung presyo nito. Sobrang bugbog itong fill rate. And sa tingin ko, I think that's the best opportunity na bilhin nito. Kasi gusto kong ma-take advantage yung ibibigay nila ng dividend over the long period, over the next coming years. So yung kanilang dividend kasi dati na binibigay, nasa 28 centavo na lang yung kanilang binibigay na dividendo. Dati kasi na ibibigay nila ay nasa 46 centavo. Mga lahati yung kanilang natapya sa kanilang dividend. So take advantage ko ito kasi bumagsak na ng sobra yung kanilang dividend per share na binibigay, and also yung kanilang share price din ay talagang labis na bumubulusok pababa. So I think ito yung reason here, no? Yan, itong reason na to. Ito yung reason kung bakit ako nag-invest sa kumpanya. Now dito naman sa SSI, maganda itong SSI group, no? During that time na bumabagsak yung presyo nito and wala masyadong pumapansin, ako naman yung nag-take advantage na bilhin ito. I think ito ata yung aking here. Ito yung reason ko kung bakit ako nag-invest sa company nito. And over the past month, naibenta ko na ito at kumita rin tayo dito ng 78% gains. I think nang binenta ko ito, mas tumaas pa yung kanyang share price. Tama ba? Mas tumaas pa yung kanyang share price. Tingnan natin. Ay, yung bumabagsak na. Yun. So, ang sinabi ko dito, no, so sa video na yun, kung bakit ko ito binenta, sinabi ko doon na medyo overpriced na in terms of my valuation nitong SSI, and mas gusto ko na bumagsak ulit yung kanyang presyo bago tayo bumili dito sa SSI ulit. So, kung titignan ko kung kailan ako bibili ulit dito,
To be honest, hindi pa naman talaga siya sobrang overvalued, no? Pero umalis na agad ako kasi akala ko ate babagsak na agad yung kanyang presyo. Pero um, ngayon ay bumabagsak na ulit yung kanyang presyo. No, dito sa aking latest performance, tignan natin. May gumagamit na dalawa. Sorry ha, baka magalit kayong dalawa ha. So, saglitin ko lang, SSI. Ayan o, overvalue pa rin kasi. Nasa 9.3 years pa rin yung aking payback time. So, ayoko muna na bumili dito. So, antayin muna natin na bumagsak ito sa 5 years bago tayo mag-invest. So, mag-invest ulit ako dito sa company kahit 3 pesos. Ayan, 3 pesos. Ayan o, here, no, sakto dito sa presyo sa SSI. Pero maganda ito kasi gumaganda yung kanilang brand, no? Kasabay ng pagganda kasi ng ekonomiya natin, pag unti-unting ganda ng ekonomiya natin, tataas din kasi yung kumpiyansa ng mga consumer na bumili ng mga luxury item. Especially kasi ang mga hawak nito puro luxury, no? AGI, guys, kung mapapansin nyo, lahat ng majority ng mga holding company today nagsisibagsakan yung presyo, no? So I think maganda rin ito i-topic today kung bakit nagsisibagsakan yung presyo ng mga holding company. So pass muna ako dito, VLL, ganun din, pass. AREIT, so last but not the least, AREIT is one of the best stock pagdating sa REIT company dito sa ating bansa today. And gusto kong bumaba yung presyo nito, until now hindi pa masyadong bumababa, no? Talagang naandun pa rin siya doon sa level na yon. Ay, ito. Okay. Tignan natin, no? Tignan natin kung kailan pabababa yung presyo nito. For me kasi, mas gusto ko talagang bumaba ito para makabili tayo ng bargain sa company. Gusto ko sana bumagsak yung presyo nito sa 25 pesos o 28 para makabili tayo sa AREIT. So far, hindi talaga siya bumabagsak kaya hindi ko mabili-bili itong kumpanya. Pero maganda yung performance nito And so ayun lang muna guys yung review natin. Now dito sa 36 stocks na ito, marami akong natutunan na I think makakatulong sa akin para maghanap ulit ng mga company na paglalagakan natin, no? Ang pag-invest sa ating merkado ito ay personal. Kaya nararapat na ang pag-invest sa ating merkado ay para ito pagtatanim ng palay. Alam mo kung anong pinakamahirap sa pagtatanim? Hindi yung sowing at hindi rin yung reaping, but the season of waiting. Grabe, napausa ako doon So hanggang sa muli, this is Pesci Warrior na lagi nagpapalalang, invest wisely, and see you on the other side.